Magluto tayo ng beef stick, guys. Mag-prepare tayo ng kawali. And then, try natin, lagyan ng oil. Mag-try natin yung potato, carrots, until maluto ito. Maging brownness. Ayan. Next, lagyan natin ng pepper yung beef stick natin para malasa ito. Ayan, babalik na rin natin yung potato and then carrots until maluto ito na maging brown yung anya, kulay. Ayan. Halo-haloin natin para hindi siya mapagod. Next, lagay natin yung onion at saka garlic. And then, i-fry natin until maluto ito. Then, magkuha ng dark soy sauce. Lagyan natin ng sugar and flour to make sticky the sauce. Ayan. And then, ihalo-halo natin yung ating mga ingredients. Pagkatapos, ilagay natin yung sauce na ginawa natin. Ayan. Hinaan lang natin yung apoy para hindi mapagod kagad. Then, ilagay natin yung beef stick. Net. I-fry natin until maluto ito. Ayan. Lagyan natin ng kunting Knorr powder. Halo-haloin natin until maluto. Ayan na. Almost done na. Ready to serve. Charan! Ilagay natin sa malinis na lalagyan at i-serve na natin. Thank you for watching!